Hello guys, dito po tayo sa papuntang fish market. Medyo malayo-layo rin din, kaya samahan niya ako. Bili tayo ng maluluto dahil day off na naman ngayon. Yan, papuntang fish market. Hapon na dito guys, pero sobrang init pa. Tagal magtaglamig. Lalakad ako papuntang fish market. Ayan. Yung may humid pa. Init pa. Yan, Karamazov. Yan, dito tayo tatawid guys. Yan. Yan guys, ito po yung bus station dito na kung saan kahit saan ang biyahe niya. Yan, maraming bus. Yan, mainit pa. Yan. Ito yung papasok sa Karamazov. Ayan, paloob yan. Mahaba. Yan po yung fish market. Papasok tayo dyan guys sa fish market na yan. Titingnan natin kung anong pwedeng bilhin at maluluto. Dahil day off ngayon, kailangan magluto para pag-uwi ng ating mga kasama ay may makakain sila. Ganon rin po sila kasi kapag day off nila nagluluto sila. Kaya kailangan din natin magluto ang makakain. Ayan. Hindi natin alam. What do you have there? Are? Can I see? Itu alimango, buhay alimango. Buhay alimango. Guys, dito na tayo sa fish market. Lai alimango. Buhay pa, alimango. Buhay pa. Alimango. Murah na. Mura na, barato pa. How much? Hah? 30 isang kilo. 30. Ya. Naman mahal. Mahal gusto mo? Hindi, just rasa. Tilapia juga ada bagus.
Pusit malaki. How much pusit? This one. Yeah. 30 isang kilo. Malaki pusit. Fresh one from Oman. Oman, fresh one. Not frozen. Frozen only 20 dirham. This one, 20 dirham per kilo. Malit na. Which one? Give me a... Dalawa? Dalawa? Can I check the 1 kilo? Can you check the 1 kilo? Malit malaki. Maliit? Isang kilo kami. Isang kilo kami this one. 1 kilo? Yeah. Okay. 1.5 kilo. Okay, so only... Can I check? More. No, more. Yan po ang mga isda dito. Check. 1.5 more than. You take this size of the discount, no problem. How much? And you keep the money. No, that one only. Kaya mo ulit 30. 20 pesos for 30. Right. How much? Sultan. How much? 30. Keep on yun. Gila gumalit. Kala may murder dito. Before. Limasa. Stop. Maybe that's enough. Dalagin. Maybe that's enough. Dalaga po, Bin. Okay, pare. Thank you. Okay, bye. Salamat. Ano bango? Okay, pare. Hi. Say hi in your country. Say hi in your country. You're from Kerala. Kerala. Hi to Kerala. Indian Kerala. This is a vlogger for you. YouTube. Okay. Okay. Thank you. Bye. Okay, चाहिए टमाटर वो आपको चलेगा इंजन में तो इंजन Okay, pare. Bye. Thank you. Hanap. Maraming bus.
Pare, you have chai? One chai? Yeah. What? Say hi, pare. Okay, muna tayo dito. Thank you, pare. May nadaanan po na pwede pagkayan, pagkapihan. Try muna tayo dito. Yan sila. Yung busy sila. Tayo dito na ilang minuto. Mainit. Mainit yung chai, mainit din yung paligid. Palibot tayo. Forma pa yung isang tao dyan. Okay. Hello. Say hi in sorry, bro. Yeah. Yeah. Say hi in India. Kerala, India. Good. Yeah. The name, my channel? Bicolano. Bicolano. What is your name? Nawas. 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 Nawas daw, Nawas. Nawas daw yung pangalan niya.